Halo mga kakusina, andito na naman si Ay Kusina upang maghandog sa inyo na isang pastry recipe o isang ito ay ang chocolate crinkles. Ito po ay gustong-gusto ng mga bata at masarap po ito. It's moist at chewable po ito. Masarap po ito sa kainin dessert o sa snack. So, ang mga sangkap po natin sa ating chocolate crinkles ay cocoa powder, 3 eggs, 2 teaspoon baking powder, 1/4 salt, oil, brown sugar, vanilla, 2 cups flour, powdered sugar, 1 1/2 cup sugar, white sugar or granulated sugar, at saka yung ating sour cream. Ito po ay sour cream natin. So, homemade po itong sour cream na ginawa ko. Paghalo ko itong baking powder, salts, at saka ang ating cacao. Okay. Ito, at saka ating salain. Lagay natin yung brown sugar. Para siyang gumawa ng chocolate cake din. White sugar. And mix. Puno ito. Dito ko lang siya nilagay kasi para maano siya. So, ilalagay po natin. Ang kailangan po natin sa ating sour cream ay 2/3 cups lang siya. Tama lang po din siya. Vanilla. 3 eggs. So, ito muna. Kasi mahirap po siyang i-mix dahil sa konti lang yung ano. Tapos, ilagay natin yung ating oil. Pwede rin gagawin natin. I-mix natin siya nito muna. Sige, i-mix ko muna siya dito. Dito muna ganyan. So, dito na po, naka-ref na po ito overnight, yung ating dough ng ating chocolate crinkles. Ngayon, nagpapa-preheat po ako ng oven sa 190 degrees Celsius and we will bake this for 12 minutes. So, ganito lang po yan. Laki niya. Ay, hindi siya maano po siya. So, ganito. Ibabalot natin. We will make a ball from this. So,
ganito kasi maano siya madikit siya pag kamayin ko. Kaya i-circle ko siya kung may sugar na para hindi dumikit sa kamay ko yung yung lagyan ko pa siya ng sugar. Hindi didikit sa kamay ko yung yung doon niya. Gawa pa ako ng example. Kasi pag i-shape ko na siya sa kamay, maano yung kamay ko, didikit siya. Kaya i-shape ko muna siya sa sugar. Masarap po ito. At saka ang dali lang naman yung gawin. Kaso lang, kailangan mo lang talaga siya ilagay sa ref kasi mas masarap yung result niya pag naka-ref siya. Ang sarap po niya ito. Ito ang nabuo ko na ball, na crinkles ball or the crinkles dough. So ilalagay na po natin ito sa oven and we will bake this at 190 degrees Celsius for about 12 minutes. Ita ko na sa inyo mamaya kung ano nangyari na dito. Ito na po ating chocolate crinkles. At saka pinalamig ko na po siya. Nagmamadali po ako kaya nilakihan ko na. So, titingnan po natin yung loob ng ating chocolate crinkles. So, ano bang ito na lang malaki. So, itong malaki ang gusto kong tingnan kung ano ang loob niya. Ito po ang ating chocolate crinkles. Crispy po siya, pero napaka-moist. At saka, moist po yung loob niya. So, ito po. Ang sarap niya po. Salamat po sa iyong panunood. Sana po nagustuhan ninyo ang recipe na ito. At saka, sana po kayo paano gumawa ng chocolate crinkles. At sana po, sa susunod na video, manood po kayo ulit. At maraming salamat din po sa lagi pong nanonood sa akin at laging nagko-comment po sa akin. Maraming salamat at lagi kayong nandyan sa akin. At please don't forget to like, to share, to comment, and to subscribe to my channel. Salamat! And lagi kayo sa magandang kalusugan at pagandang at positive. Lagi lang po tayong positive sa ating buhay at lagi lang magtitiwala sa Diyos kasi wala namang imposible sa Kanya. So, maraming salamat po sa inyo. Bye!